Dito sa Calbiga, Pinabakdaw. Marami itong mga prutas. Sari-sari mga prutas itong buksit. Dito. Yan o. Ay, prutas itong buksit o. Loyas, kamuti, saging, pipino, sili, pinya, bigas. Yan. Langka. Saging. Ang dami may buksit. Kaya kung mapapayagan kayo dito may buksit, dumaan lang kayo dito. Nakahiliran, kabilaan niya may buksit. Saging magkano? 50. Ang ikaw sa buwan. Yes, yes. Ang kapitan yan sa Kwan. Tayuman, Manila. Saka sa amin. Mundang Makator. Namili yung mga pasero kong may buksit. Gusto bumili. Alas 3 ng hapon may buksit. Araw ng Miyerkules, papunta kami Masin. June 9, 2021 yung buksit. Yan, malagkit. Ayan sila malagkit yung buksit. Dahil mabibilan ito mga buksit, oh. Ayan na, may gamas. Wala na, may gamas. Sa ako meron Pinabakdaw dito buksit. Kalapit sa ano, sa Calbiga. Maraming mga halaman dito buksit. Kinukumpra na ni Badam. Pasayro namin yung buksit, taga Makartor. Dami Madam ah. Si boss. Barangay 157 Manila. Tanging tandaan, Adriano pangalan ko. Adriano. Chairman Adriano. Sakay sa amin may buksit. Papuntang MacArthur Lady. Hindi, mayor ka. Mayor ka ba? Mayor ka Lady. Kilometer 29. Genesis yung madalas namin arkilain eh. Genesis. Puntang Baguio. Okay, doon man ang biyahe nila. Kami ng pagudpod. Doon man ang... Oo. Pag magkano kayo? Pag... Ilocos. 27 na. Pati magkuhan. Wala ano, 896 barangay yun. Oo. Balik dun. Ayos na. 5 bus muna. Dami ano? First spot yun. Malapit na tayo sa Santa Rita ng buksit. Pagbigyan natin si Boss Adriano Kapitan na Barangay 157 na Manila. Anong barangay? 157. 157 pala. Barangay 157. Pauli kayo ron.
Dahil lang siya nakapunta ng Manila. Busit, Manila. Bisaya, busit. Tagalog na Tagalog talaga. First time niya, pupunta rito. Bos Kapitan. Sino pang kasama nyo? Hanap na ang first time ang parating dyan. Mali-mali. Si Chairman at saka itong kabita ko ba? Hindi niya alam kung saan ka darating. Ayan ay. Mamaya madaling araw, nandun na tayo. Kayang dalawa ni Wala dito sa Samar Busit. At sa Liti, oh. Wala na. Saan kayo sa Tarita ron? Sa may kulay?
Kawan, kaniya. Ha? Kawan yan. Lumakas lang ulan mga buset. Sa Santa Rita, Samar. Malapit na tayo sa San Juanico mga buset. Kaya lang di tayo makababa sa San Juanico ngayon, boss. Ulan eh. Pwede naman, alalay lang takbo. Bagal lang, babagal. Diba? Bawal kumigilon, pero yung iba mga ganyan, kutsi, natigil sila. Pero pag malaki siguro bawal talaga. Wala mo nakita doon na, Kailangan two-way lang yun, di ba? oo. Mahuli pa kayo. Video ko na lang. Oo, yun, video. Ulan din. Burahin ko sana si record ni Daddy Baron eh. Mababaw na pati yan ngayon, sir. Ha? Mababaw na. Mababaw na. Oo. Malakas ang agos ng tubig yan. Sakto din sana talaga. Makasih. Ah, minsan mga may bagyo pa. May bagyo. Lumusit, alas 4 ng hapon lumusit. Malapit na kami sa San Juanico Marcos Bridge. Araw ng Merkulis, June 19, 2021. Yung mga hindi pa nakakita ng Marcos Bridge, San Juanico. Ito na, pagkakataon nyo. Pagkakataon nyo na to, kaya araw tayo dumano. Maliwanag pa. Sir, sa kaniko na yun dyan sa lahat. Magandaan na kayo para maumpisahan nyo pag-video sa puno ng tulay.
Naka-charge ka na kanina. Hindi yan mapuli. Ha? Charger mo to?